Ayan. So, hello mga ka-Farmers World. So, nandito na naman tayo ngayon. Magandang araw sa inyong lahat. So, ngayon ay may good news ako kasi nakaipon na tayo ng wood at saka gold. So, ang gagawin natin ngayon, since goal ko na makapag-craft ng chainsaw, ang chainsaw, kailangan natin dyan ay para ma-craft mo siya, kailangan ng 21,600 wood and 36 gold. Since meron na tayong 21,600 at saka 64 na gold, sobra-sobra na. So, eto na. Na-unlock na natin yung craft. Yan. So, ngayon mga ka-Farmers World, ika-craft na natin ito para hindi na magtatagal pa at magmimina na rin ito ng mga wood. So, ganito lang pag-craft. Punta ka sa Smithy, tapos hanapin mo yung chainsaw, ayan. Tapos, kapag nakuha mo na yung requirements niya, automatic mag-unlock ito. Yung craft, naka-hide kasi yan. So, pag na-unlock mo na, magiging orange yan siya. So, pwede mo na siyang mapindot. So, ngayon mga ka-Farmers World, mag-unlock tayo nito para mag-start na siyang magmimina. So, ito na, ika-craft na natin siya. Chainsaw, ayan. Sure natin kasi baka iba yung makraft natin. Ayan. So, chainsaw. Hindi rin fishing boat. So, sure na yan. Chainsaw na yan. So, click lang natin yung craft. Ayan. Click lang natin. Sana agay yung CPU natin. So, ayan. Naayos ko na. So, ito na ang kalabasan. Yung craft. Pag-click mo doon, pag mataas yung CPU mo, ito yung lalabas, you have craft chainsaw successfully. So, i-okay na lang natin yan. Ayan. So, 37 na lang natira sa wood natin at saka 28 dun sa gold natin. So, ngayon, para ma-unlock pa natin siya, punta tayo dito sa my chest. Ayan, punta tayo dyan. So, titingnan natin siya dito ngayon kung andito ba siya para mawi-wear na natin. So, since wala pa, mga ka-Farmers World, kailangan nating i-refresh ito para papasok siya. Ayan, refresh muna tayo. So, ayan mga ka-Farmers World. So, na-refresh na natin. So, balikan natin yung chest. Tapos, slide natin. Tenarang! Ayan na, chainsaw. So, i-wear na natin to para mag-start na itong magmina. Ayan, pinutin natin yung wear. Yan, magmimina na yan. Papasok na yan siya dito, banda. Yan, papasok na yan siya dyan. Tang! Yan, pag na-wear, yan, bumaba na. So, pupunta tayo sa map. Tapos, balikan natin dito ngayon. Hanapin natin dito kung andyan na ba talaga. Kung dalawa na ba talaga. Asan na yung isa natin? Ayan! Ayan mga ka-farmers. So ayan na siya. So dalawa na ang chainsaw natin. Yee! So hindi ko muna siya i-mine para magsabay-sabay sila nito. So ayan lang mga ka-Farmers World. Next goal ulit natin, another chainsaw para maging 6 yung chainsaw natin. So yun lang and happy farming everyone.